Ano tatanggalin? Yan. Matagal. Yun, may kalang. Oo nga. Tumatagal. Kaya ang tumatagal. Tatanggalin ko to kasi ito yung rason bakit tumatagal. Ganun dyan. Wala eh. Tapirap ka naman to. Dito lang. Dapat Y yan eh. Ha? Y. Yung Naka-Y ba? Pang ganun. Y. ayos yung sana to. Ito lang kailangan ko. Ayan, hindi naman open. Open nga. Jis ba yan? Ano ko? Igis ka dyan? Tama ako.